Ginawang po sa inyong lahat mga kapatid. Sa umaga po ito ay ating po pasalamatan ng Panginoong Diyos sa pagkakataon po muli natin mabuklat ang kanyang banal na kasulatan. Sa umaga pong ito mga kapatid, sa buwan po ito, ang tema po ay I gave my life for thee. At yan po ay isa sa mga hiniling ng mga elders po natin na sabi ay balikan naman daw po natin ang giving. Yan po. So, kasi yung awit po niya, sabi niya, I gave my life for thee. Ano naman ang kaya mong ibigay sa Panginoong Diyos? Ano po? I born all for thee. So, ano naman daw ang kaya natin dalhin sa Panginoong Diyos? Ano po? Sa umaga po ito mga kapatid, ano po? Katotohanan ay ang nahihanda ko po talagang tema ay dapat stewardship po sa buwang ito. Ngunit binago po natin sa mga nagdaang araw. Isang buwan ko lang naihanda yung aking sermon, kaya kailangan ko pong balikan mga binanggit po ng ating mga elders. At ito nga po, nais ko po kayong dalhin mga kapatid sa aklat po ng Pilipos, Philippians chapter 4, 10 hanggang 20. Aklat po ng Pilipos, kabanatang 4, talatang 10 hanggang 20. At pungayan natin kung ilan o ano ang makikita natin dito. Ito po ay isa sa mga series o serye ng mga aklat po o mga sermon na nagawa ni Gary Harding. Isa po siyang Baptist preacher dahil mahusay nga po ang mga Baptist pagdating sa aklat na ito o sa temang ito, pagbibigay or giving. Ano po. Tingnan po natin ano ang sinasabi ni Apostol Pablo sa aklat po ng Pilipos. But I rejoice in the Lord greatly that now at last your care for me has flourished again, though you surely did care, but you lacked opportunity. Not that I speak in regard to need, for I have learned in whatever state I am to be content. I know how to be abased, and I know how to abound everywhere, and in all things I have learned, both to be full and to be hungry, both to be abound and to suffer need. I can do all things through Christ who strengthens me. Nevertheless, you have done well that you shared in my distress. Now you, Philippians, know also that in the beginning of the gospel, when I departed from Macedonia, no church shared with me concerning giving and receiving, but you only. For even in Thessalonica, you sent aid once and again for my necessities. Not that I seek the gift, but I seek the fruit that abounds to your account. Indeed, I have all and abound, and I am full, having received from Epaphroditus the things which were sent from you, a sweet-smelling aroma, an acceptable sacrifice, well-pleasing to God. And my God shall supply all your need, according to His riches in glory by Christ Jesus. Now to our God and Father be glory forever and ever. Amen. The Philippians, mga kapatid, they are Christians. They have the joy of giving. Sabi nga nung isa sa mga aklat na nabasa ko, how can giving be joyful? Paano nga daw ba ang pagbibigay ng maging kagalangan sa bawat tao? Ang iglesia po ng Pilipos ay isa sa mga liberal pagdating sa pagbibigay. Ano po? Bagamat nabanggit ang iglesia ng Macedonia doon sa aklat ng Corinto. Ngunit isa sa pinakamagalak na nagbibigay o talagang maluwag sa kanilang kalooban na nagbibigay kay Apostol Pablo o sumusuporta sa gawain ni Apostol Pablo ay ang iglesia sa Pilipos. Ano po? At kayo po, matanong mo kayo, have you discovered the joy of giving? Sa inyo po bang mga sarili, alam niyo kung gaano kasaya o gaano kagalak na po ang pagbibigay? Or perhaps, many of us are grieved or are in dread because of giving. Nalulungkot tayo kapag nagbibigay tayo. Or in what ways can you give a person, or in what ways can we be joyful sa ating pagbibigay sa ating Panginoong Diyos? Una, sabi po ni Apostol Pablo doon sa versikulo 10, talatang 10, sabi niya, giving revives our concern. Yun yung sinabi sa atin. The word renewed or revive, ang sabi niya dito. At sa iba pang mga aklat ay
revisited. So, yun ang sabi dito. Katulad daw po yan ng isang larawan ng isang puno na kapag dumating yung winter ay barren. Ano po? Nagkakaroon lang siya ng blossom kapag dumarating na yung spring. Ang iglesia po ng Pilipos, yan din ang kanilang nakaligtaan. Ano po? Doon sa una, nakalimutan nila na tinutulungan pala nila si Apostol Pablo sa kanyang pangangailangan. Kaya naman sabi niya, nagagalak ako dahil muli ninyong binuhay yung pagsuporta sa gawain ng Panginoong Diyos, yung pagtulong niyo sa akin. The Christian brethren in Philippi, they were barren pagdating sa concern nila kay Apostol Pablo. But now, with the gift of the money that they have sent through Epaphroditus, isa sa mga leaders sa Filipos, ay nagalak muli si Pablo. Katulad daw po yan natin, mga kapatid, nung una tayong naging Kristiyano, nakikita natin lahat ng pangangailangan ng iglesia. Oo po yan, Kaya lang sabi nga natin, habang katulad ng isang tao, sabi nung mayaman sa kanya, halika, tingnan mo, sabi niya doon sa kanyang counselor, tumingin ka doon sa bintana, sabi niya ganyan. Tingnan mo ang mga tao. Tingnan mo, sabi niya ganyan, ano ang nakikita mo? Sabi niya ay, marami akong nakikitang tao na mayroong pangangailangan. Yan ang sabi niya. Nangangailangan sila pagdating sa pinansyal at ganun din sa mga moral na pangangailangan ng mga taong ito. At ngayon, sabi ng mayaman sa kanya, halika, tumingin ka sa salamin. Sabi niya ganun, ano ang nakikita mo? Sabi ng lalaki sa mayaman ay, nakikita ko ang aking sarili. Ganun din daw po mga kapatid, kung minsan, nakapokus lang tayo doon sa silver. Once you accumulate yung mga silver na yan, ay nagiging tulad yan ng salamin at ang nakikita mo na lamang ay ang ating sarili. Kaya naman nawawala na yung concern natin sa iba. The need of the others and the need to give para tumulong sa iba. Nakalimutan na natin yung joy pagdating sa pagbibigay kaloob sa Panginoong Diyos. Pangalawa, mga kapatid, tinuturo ng pagbibigay na makontento daw po tayo. Sabi niya, I am not saying this because I am in need, for I have learned to be content whatever the circumstances. Nakakatawa si Apostol Pablo, he was playing with words. Noong una, sabi niya ay, bakit hindi niyo alalahanin na noong una, nagbibigay kayo sa akin, sabi niya sa iglesia sa Filipos. Tapos ngayon sasabihin niya, hindi ko naman sinasabi na malaki yung pangangailangan ko. Yun ang sabi niya. Kundi sabi niya ay, natuto naman akong maging kontento sa kung ano lang ang aking tinatanggap. Ayon kay Apostol Pablo, hindi niya gusto na isipin ng mga iglesia o miyembro ng iglesia sa Pilipos na ang kanyang kagalakan ay doon sa salaping kanilang ibinibigay sa kanya. Sabi ng mga Greek Stoics, use the word content to be self-sufficient or self-sufficiency. And Paul believed, mga kapatid, naniniwala si Apostol Pablo na ang kanyang self-sufficiency o yung kanyang contentment o yung kanyang pagiging kontento ay sa Panginoong Diyos. Sabi nga ng Hebreo, in Hebrews 13:5, sabi po ng banal na kasulatan, tingnan po natin. Let your conduct be without covetousness, and be content with such things as you have. For He Himself has said, I will never leave you, nor forsake you. Yan ang sabi ng Panginoong Kristo sa bawat isa sa atin. Sabi niya, hindi ko kayo iiwanan, kayo ay aking tatalikuran man. Kaya naman dapat, kasi itong ating sosyedad, tayo ay namumuhay sa consumer-oriented society. Hindi po ba? Madalas, lagi yan. Taon-taon may bagong electronic gadgets. Taon-taon, or hindi lang taon, may mga bagong computers, may mga bagong TV, may mga bagong furniture, may mga bagong uri ng model ng sasakyan. Merong isang lalaki, mga kapatid, na kung saan isang matandang lalaki, sabi ng kanyang anak sa kanya, halika tayo, binilang kita ng bahay. Bibigyan kita lahat ng kailangan mo, ng modern appliances, ng electronic gadgets, ng furniture, lahat ng mga maaari
nating dalhin doon sa bahay mo. At sabi niya ganyan sa kanyang tatay, nasa kabila lang ako. Sabi niya ganyan, nasa kabilang bakod lang ako. Kapag meron pang kulang, ay sabihin mo sa akin. At pagkatapos ay tuturuan kita kung paano mamuhay sa kung ano ang meron ka. I will teach you how to be contented in what you have. Ano po? Contentment is trimming down your desires. Kaya niyo po bang bawasan yung ating nais o gusto sa buhay? O yung mga desire natin sa buhay? I have experienced, mga kapatid, nung simula pa lang na nangangaral ako sa salita ng Panginoong Diyos. I was offered by different congregations. Siguro, ang taas ng mga halaga. Ano po? Kaya lang, isa lang ang nasa isip ko na, I will go back home, sabi ko ganun. Yun ang lagi kong sagot sa aking mga teachers when they offered me, would you like to work with us? Sabi niya ganun. Sabi ng mga teachers ko. Sabi ko naman, I need to go back home. Gusto kong bumalik sa Lagro. Tapos nakakatawa, mga kapatid, nung una kong dumating dito, bumalik dito sa Lagro, ay wala naman offer sa akin. Walang offer sa akin, maski magkano amount, wala. And then nagtawag pa ako ng isa pang kasama kong preacher na dito rin, pinag-aaral din ng Lagro. Until then, mga kapatid, nakakatawa. Kapag lumalabas kami, tuwing umaga hanggang hapon, naalala ko, walang laman ang aming sikmura, mula umaga hanggang hapon. Tapos kapag tanghalian, naghahati lang kami sa isang basong buko juice. Pero malawak-lawak yung aming nalalakad, mula Lagro hanggang Maligaya. Ang sabi kasi sa amin, ng aming mga guro, you don't ask anything. Huwag kang humingi ng anuman. Kasi darating yan. Ano po? Sabi nung kasama kong preacher, sabi niya sa akin, mukhang hindi tayo mabubuhay dito sa ministry, Brad. Mukhang araw-araw bukudus tayo at saka isang pirasong tinapay. Kaya sabi ko sa kanya, huwag kang sumuko. Tingnan natin kung ano ang gagawin ng Panginoong Diyos sa ating pangangailangan. So nagpatuloy kami sa gawain hanggang sa iniwan niya na ako at sabi niya, hindi ako mabubuhay sa ginagawa mo. Dahil gutom ang ginagawa ko, sabi niya sa akin. Kaya naman, naalala ko, ang Lagro ang unang nag-alok, sabi niya, pwede na ba ito sa'yo? So, sabi ko, okay na yan, okay na yan yung amount na yan, kahit na kulang. Kaya lang, habang naghahanap naman ako ng mga kasama, sabi ko, hindi namin kayang paghatian nito. Sa isang buwan, siguro tag 2,000 lang kami. Mabubuhay kaya kami nun. Kaya sabi ko sa sarili ko, kailangan kong mag-aral. Kailangan kong mag-aral, tapos palawakin pa yung aking kakayanan para kumita ng salapi. Hanggang sa, ayun nga po, naiwan na naman ako mag-isa, tapos nagsisilakihan na rin ang mga kabataan. At sila na yung mga isinasama ko. Siguro, kung buko juice lang ang kaya kong ibigay sa kanila at tinapay, maaaring iniwan din nila ako. Sila Jeyo, si JR, si Dave, si Oni, si Paulo, si Dondon. Sila yung mga kabataan na kasama ko. Ang lagi sinasabi sa akin ni Brother Billy ay humingi ka kung ano ang kailangan mo. Kaya lang hindi ako talaga humihingi. Yan yata yung kakulangan ko. Hindi na ituro sa amin ng mga preacher kung paano ang humingi. At yun yung batch namin na talagang hindi kami marunong humingi. Kaya naman nakakatuwa, hindi ako humingi pero dumating lahat ng bagay. Tapos ngayon ay aminin ko sa inyo, halos 3 kongregasyon ang tumutulong po sa akin. Natuto kasi akong maging content sa kung ano ang meron ako naman. And the things have abounded. Hindi naman ako nagutom. Sinasabi ko lang dito, mga kapatid, na sinasabi sa atin ng Apostol Pablo, hindi ang salapi ang focus natin, kundi yung ating paglilingkod sa Panginoon. At mas marami tayong kongregasyon na tinutulungan sa pagdating po ng mga bagay na ito. How do you define contentment in your life? Sa buhay ninyo, paano niyo po
ipinaliliwanag ang pagiging kontento. Ang isa bang Kristiyano kaya niyang maabot yung tinatawag nating joyful contentment, especially sa mundong ito na punong-puno ng material na bagay? Ano po? Maalala ko lang, kahapon, binibiro ako ni Tisa, sabi nga, ano pamangkin niya, ano daw ang color ng kotse ni Uncle? Sabi ko, wala pa naman walang kotse si Uncle. Eh lalo na kung makita pa niya yung iba pa niyang mga uncle, siguro na may mga sasakyan. Sabi niya, mahirap pala si Uncle. Pero mga kapatid, hindi naman yan yung focus natin. Kung bakit tayo nandito. Siguro kaya sumusunod sa atin yung mga kabataan dahil naituro natin sa kanila kung paano ang maging kontento sa mga bagay-bagay. Sa hapon, pinagsasaluhan na lang namin kung ano yung meron dyan sa labas. At yun po ay hindi ko naman po hiningi sa iglesia nito. Yun po ay nagagaling sa sarili kong bulsa. At kapag panahon na talagang wala po akong pera, hindi talaga ako humingi sa iglesia. Nagbibisikleta ako kaya naglalakad ako doon sa mga bahay na pinupuntahan ko. At until now mga kapatid, siguro nakita ng Panginoong Diyos yung pangangailangan ko. Tinanong ako ng aming director, sabi niya, ano pa ang kailangan? So yun lang po yung binigay ko sa kanya. Ano lang talaga ang pangangailangan? Pangatlo mga kapatid, giving makes us partners in ministry. Sa palagay niyo po mga kapatid, saan napupunta yung ipinagkakaloob niyo sa iglesia, yung salapin ninyong ipinagkakaloob? Yung mga salapin na nagagaling sa ating bulsa, saan kaya napupunta yun? Sa grape juice, sa bread, sa pagpapaganda ng ating kapilya. Paul said about the gift of money sent by the church at Philippi, I know what is to be in need, and I know what is to be in plenty. I have learned the secret of being content in every situation. Whether well-fed or hungry, whether living in plenty or in wants, I can do all this through Him who gives me strength. Yet it was good of you to share in my troubles. Giving from the right motives, mga kapatid, and for the right person becomes in God's sight. Nangyayari yan sa paningin ng Panginoong Diyos. The language from the Old Testament shows that our giving becomes an act of worship and devotion to God. Sacrifices to God fill our hearts with great joy. Ang sabi nga po ng awit, na anuman na pinagkakaloob natin sa Panginoong Diyos ay isang sakripisyo sa bawat isa sa atin. Ngunit bakit nga ba tumaling sa atin na nagkulang tayo sa ganitong gawain? Alam niyo po ba ang bansang Israel noong una, talagang napakaganda ng kanilang paglilingkod sa Panginoon. Ngunit ang panahon na dumating yung Golden Ages ng bansang Israel ay ano kaya ang napupunta sa Panginoon? Bulag, no? Mga pilay na tupa. Kung ano lang ang naiwan doon sa kanilang pinagbentahan mula doon sa kanilang mga herd at mga flock, hindi lamang ang binibigay nila sa Panginoong Diyos. Tulad daw po yan ng isang bata na kung saan binigyan ng 10 piso. Sabi ng magulang sa anak, anak yung 10 para sa pangangailangan mo ngayong linggong ito. Tapos yung 10 anak, sabi niya, para naman yan sa Panginoong Diyos. Kaya lang, ang ginawa ng bata, ibinusa niya yung para sa pangangailangan niya. At yung 10 piso na para sa Panginoong Diyos ay pinaglalaroan niya, he was tossing it. Habang nasa daan, ay nalaglag yung bagya ng kanyang pinaglalaroan. Tapos ang sabi niya, naku, nawala yung para sa Panginoong Diyos. Kaya tumingin siya sa langit at sabi niya, patawad Panginoon, nawala yung para sa iyo. Ganun din po ang mga Israelita noon. Yung mga bagay na para sa Panginoong Diyos ay inilalathala nila sa mga daan at sinasabi nila ito ay magandang uri at ibinibenta nila. Pagkatapos noon, sabihin nila na kapag nabili na, sorry Panginoong Diyos, nabili na. Ganun din po sa atin, bilang mga Kristiyano, hindi tayo kasi nagsisimpan para sa Panginoon.
Kaya naman, ano po, ay, nagastos ko. Ano? Kaya naman, Panginoon, kung ano lang po yung nasa bulsa ko, yun lamang po muna ang ibibigay ko sa iyo. Alam niyo po ba, ano, nasabi lagi sa atin ng mga matatanda, yung pagbibigay ng ikapo ay hindi naman ipinagutos sa bawat isa sa atin. Totoo po yan. It was not commanded by God that we give 10. But tithing is not required even though it was desired by God. Totoo po yan mga kapatid. Hindi siya na-require ng Panginoong Diyos sa bagong tipan. Ngunit ninanais sana ng Panginoong Diyos na part of our income, the tithes of our income, would be given to Him. Paano ko patutunayan yan? Ano po? Tingnan po natin. Sa aklat po ng Hebrews chapter 6 verse 19. Tingnan niyo po mabuti. Hebrews 6:19 mga kapatid. Is it really required or is it really desired by God for us to give tithes or income or 10th part of our income? In the book of Hebrews chapter 6 verse 19, ito po ang sinasabi. This hope we have as an anchor of the soul, both sure and steadfast, and which enters the presence behind the veil, where the forerunner has entered for us, even Jesus having become high priest forever, according to the order of Melchizedek. Back in the Old Testament, mga kapatid, kung naalala niyo, sino ang nag-introduce kay Melchizedek? Sino po yung nag-introduce kay Melchizedek? Ang background po nito, ay kung saan, si Abraham, tinawag niya o nagbuo siya ng 300 tao o mga sundalo upang tubusin niya, si Lot. Pagkatapos natalo niya nga yung 5 hari o 5 bansa ng mga hari doon sa Kanaan at nabawi niya si Lot. Kaya lang doon sa kanyang pagtatagumpay, sa kanyang pagkikibaka, ay nakakuha siya ng mga spoils of war. Marami siyang nakuha doon sa kanyang pakikipaglaban. At tumigil siya sandali doon sa bansa ng Salem. Tumigil siya sandali doon. At inintroduce itong si Melchizedek na po. High priest of the high God. Sabi nga na. Pagkatapos noon, nawala na to si Melchizedek. Doon niyo lang siya nabasa. At sa Hebrews lang siya na muling mababasa. Sabi ng mga scholars, si Melchizedek daw po ay yung foreshadow ng ating Panginoong Jesucristo. Melchizedek has no beginning and has no ending. His priesthood or being a high priest ay walang katapusan at walang simula. Pero kung papansinin niyo po yung history, yung timeline, may batas na ba noon na sinasabi na magbigay kayo ng ikapo para sa Panginoong Diyos? Wala pa. Di po ba? Wala pa. Pero magkano ang ibinigay ni Abraham doon kay Melchizedek at ini-offer niya sa Panginoon? 10 part. Tithes ng kanyang nakuha. Kung papansinin niyo po, kung bibigyan natin ng kabigatan yung ating pag-uusap. Yung mga high priest ng Israel, yung mga Levita, sila ay may katapusan. Nagsisimula at natatapos. Mula kay Moses, kay Aaron, at natatapos yan. Hanggang sa panahon ni Caiaphas, sa bagong tipan. Natatapos yan mga yan. Meron silang ending. Pero pagdating doon sa pagiging high priest o mataas na saserdote ng ating Panginoong Jesucristo, ay inihalin tulad siya hindi sa mga saserdote ng Levita, kundi doon sa mga saserdote na pinangalan ng Melchizedek. Yun yung kanyang order. Ibig sabihin, mas mataas pa siya doon sa mga saserdote ng Levita. Kung gayon, mga kapatid, bagamat hindi pala ipinag-uutos, nung una pa lang, ninais na ng Panginoong Diyos
na ikapu ng ating kinikita o ng salaping na pupunta sa atin ay ninanais niya. Pero, ano nga ba yung naging pagkakamali sa atin? Ginawa kasi natin literal yung ikalawang Korinto, kabanatang 8. Sabi natin, magbigay lamang ng ikinagagalak ng iyong puso. Bilang tao, maging totoo po tayo sa ating mga sarili. Magagalak pa tayo kung 10 part ng ating kinikita ay ibibigay natin sa iba. Meron bang kasiyahan, mga kapatid, kapag nagbibigay tayo ng tithes doon sa ating kinikita? Ang totoo, hindi. Diba? Minsan niya, kapag nag-aabot pa tayo doon sa kaban ng ating Panginoon, inisip pa natin parang sobrang laki yung naibigay ko. O malaki yung naibigay ko sa Panginoon. Pero tandaan po natin, giving makes us partners in ministry. Ang laging sinasabi sa akin, ng aming director at ng mga teachers ko, bakit hindi ka humingi sa kongregasyon mo? Kaya naman nila. Sabi ko ay, nandyan ba si Brother Billy? At siya pa ang binabayaran ng kongregasyon. Alam niyo naman yung kwento, sabi ko sa kanila. Kaya naman hindi kami talaga nag-hire ng sarili naming minister. Kaya naman tumutulong din po ako sa kanila. Pero sana po, isipin natin na yung ating salapi ay para po sa ministry. Gusto natin na gumanda itong ating kapilya. Gusto natin na maayos ang lahat para sa ating kapilya. Ngunit, tingnan po natin, ilan ba ang membership ng ating kongregasyon bago tayo mag-isip ng pagpapalaki ng ating kapilya. Tandaan po natin, the work of the Lord is a cooperative program. Lagi po kayong may kinalaman sa gawain ito. Lagi po na nakikiisa tayo sa gawain. Pangapat, mga kapatid, giving pays his spiritual dividends. Paul made clear he was not looking for monetary gifts for his own benefit. Giving blesses the one who gives more than the one who receives the gift. The praise here is credited to your accounts. It was credited to your account. It implies that the giving to the Lord is like investing in the kingdom of the Lord. Kingdom work pays spiritual dividends. In verse 15, sabi niya, moreover, as you Philippians know, in the early days of your acquaintance with the gospel, when I see all from Macedonia, not one church shared with me in the matter of giving and receiving, except you only, for even when I was in Thessalonica, you sent me aid more than once when I was in need. Not that I desire gifts, what I desire is that more be credited to your accounts. I have received full payment and have more than enough. I am amply supplied. Now that I have received from Epaphroditus the gifts you sent, they are a fragrant offering, an acceptable sacrifices. Yun daw po, no? Nag-iipon tayo ng ating kayamanan po sa kaharian ng Panginoong Diyos. Ano man daw po yung nawawala sa atin. Ano man yung binibigay natin sa iglesia. Yan ay pag-iipon natin sa kaharian ng Panginoong Diyos. Spiritual investment po ang tawag dyan. Ano po? So kung mas malaki ang nais po natin sa Panginoon, ano po, o hinihingi natin sa Panginoon, dapat mas malaki din ang pinagkakaloob natin sa Kanya. Mas malaking sakripisyo din ang ating ibinibigay sa Panginoon. Totoo po yan, mga kapatid, na subukan ko po yan bilang isang maraling po. Habang tinataas ko yung ibinibigay ko, sabi ko, subukan ko kayang taas pa. Lalo naman po nalalagdagan yung tulong na dumarating sa akin. Hindi po sa pagsisinungaling o pagbubuhat ng bangko, mga kapatid, ay napakarami pong tumutulong sa akin bilang isang mangaral. Mula noong dinadagdagan ko ng dinadagdagan yung pinagkakaloob ko sa kaban ng Panginoon. Totoo po na hindi sinungaling ang Panginoong Diyos. Ibibigay niya kung ano ang ating pangangailangan. At bilang pagtatapos, mga kapatid, giving, palago ng pananampalataya natin sa Panginoong Diyos. Sabi niya, my God will meet all your needs according to the riches of His glory in Christ Jesus.
Perhaps some of the members of the church at Philippi had given to Paul ministry but were worried they might not have enough money to meet their own needs. But sabi niya, Paul gave them a great promise to stand upon. No? Sabi ng Panginoon, I will meet all your needs. Needs lang po, hindi naman yung ating mga desires. Kung tutuusin, kung titingnan yung mabuti, kung lalagyan natin ng account yung ating mga needs at desire, alin po ang mas mahal? Alin po ang mas mahal, mga kapatid? Yung mga desire po natin. Isa-isahin natin. Sabi niya, meet, my God. Una-una, my God. God meets our needs personally. Hindi po tayo hihingi kung kani-kanino. Naranasan ko po yan. Hindi ako humingi kung kani-kanino. Maski sa inyo, po ba? Narinig niyo po ba akong humingi sa inyo? Hindi po. Sabi ko lang sa Panginoon ay, Panginoon, magpapamilya na ako, dagdagan niyo naman sana yung kinikita ko. At binigay ko lang Panginoon. Sabi niya, He meets our needs liberally. All your needs. Lahat ng ating pangangailangan. Siguro kung yung mga bagay na hindi natin kailangan, desire na natin. Pero kung tutuusin mga kapatid, even our desires, God meets them all. Hindi po ba? Hindi siya madama. Napakalawak ng pag-ibig niya sa atin. At ito nakakatawa, He meets our needs gloriously. Nagagalak siya na ibigay yung ating pangangailangan. Tulad ng isang magulang, kung ano ang kailangan ng kanyang anak, masayang-masaya siyang ipagkaloob ito. According to His glorious riches in Christ Jesus, truly, ang Panginoong Diyos ay laging sumasa atin sa bawat araw ng ating pamumuhay. Alam ko po mga kapatid, you are desiring to give more to God. Kaya naman po, mas ninais pa natin magkaroon ng fellowship linggo-linggo kaysa umuwi sa ating mga tahanan para makita natin kung ano ang pangailangan talaga ng bawat isa. At ganoon din naman po, ang Lago Congregation ay napakalawak ng ating ministry. Meron tayo sa Bugalyon, tumutulong din tayo sa Payatas, sa iba pang mga kongregasyon na nangangailangan ng ating tulong. Kaya po sana mga kapatid, mas palawakin pa natin yung ating ibinibigay para sa Panginoon. Hindi ito para sa personal na pangangailangan ng inyong mga preachers. Sapat po yung aming pangangailangan. Sapat po yung mga tumutulong sa amin. Kundi sa pagpapalago pa ng ating bilang mga Kristyano. Huwag po tayo manghinayang sa kung ano ang napupunta sa kaban ng Panginoon Diyos. Sapagkat nakikita naman natin na tapat ang ating pinagkakalooban. At muli, sana sa bawat isa sa inyo, mga kapatid, ang inyong pong mga tinatangkilik, ang inyong pong mga pinansyal na pangangailangan, ang inyong pong pangangailangan sa araw-araw, dalangin ko na mas dumago po ito sa bawat araw ng inyong pamumuhay. Muli, mga kapatid, masayang pagbibigay kaloob sa inyo. Magandang buhay.